Kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. May ganun pa pala sila, no? Good din, no? Taski lahat. Oo. Pagod na lahat. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:23 p.m. at kasama nyo po ang 90.7 Love Radio. At syempre kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Good evening po. Anong pwede namin itawag sa'yo? Miss S na lang po. Pwede pong pakiulit ulit? Miss S po. Miss S. Miss S, ilang taon ka na? Ano po, 34. 34. Pwede mo bang ilapit, Miss S, yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo? Hello, Miss Hello po. S. Hello po. Ayan, parang meron lang kasing pumapagitan sa bibig ng ating caller at ng kanyang mikropono. Miss S, 34. Sang lupalop naman po kayo galing? Nasa ano po, kung ngayon nasa ibang bansa po. Nasa ibang bansa. Miss S, medyo hindi lang po ganun kalinaw yung linya ninyo ha. Pwede ba munang malaman kung ang gamit nyo po ay headset, earphones o nakadiretso linya po tayo? Ano po? Earphone po. Naka-earphone. Okay lang ba tanggalin natin yung earphone tapos diretso handset tayo? Sige. Miss S, hello? Hello, Miss S. Hello po. Ayan, lumilinaw na po ang iyong boses, Miss S. Miss S, lapit mo yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Okay na po. Yan. Yan po, mas dinig ka po namin ngayon. Okay Okay, Miss S, 34. Sang lupalop ulit galing? Sa ibang bansa po ako, ma'am. Sa ibang bansa. Okay, so hindi na po Opo. natin babanggitin kung anong bansa Opo. kayo naroroon, no? For your privacy. Opo. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Miss S, 34, from other country. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po, may kalipin po ko na 16 years kami. Tapos nagka-jowa siya ng OFW din. Tapos nung nakita sila, nag-send yung jowa niya sa akin ng video nila na nasa hotel. Anong ginagawa nila dun sa video nila? Ano po, nagsasayaw sila. Mhm. Nagsasayaw sila na may pahipo-hipo tapos hinahalikan siya sa may leeg nung kalipin ko. Nagsasayaw sila, tapos hinahalikan nung ka-live-in mo itong babae. Tama? Opo, opo. Nasaan silang parte ng hotel? Nasa ano po sila, nasa hotel po sila. Yung ano po, yung kulay red na hotel. Nasa lugar na walang kusina. Opo, opo.
Yun ba yung tinatawag na so good? Opo, opo. Malinis. Opo, Mhm. Tama ba? 16 years na kayo nitong lalaki. opo. Opo, 16 years po. At Bali etong po, babaeng kasama niya dun sa video, siya ay ang ano po, jowa niya. balik Naging jowa niya. naging jowa na lang o nung time na Mm. yon na nag-send ng video sa'yo, kabit pa yon? Kasi kasi po ganito po kasi yung nangyari. Ano Sige. po kasi ko bali nagkalabuan po kami nung nag-abroad po ako sa ibang country. Ibang country din po kasi yun, sa Middle East. Nagkalabuan po kami nun. Tapos mga 3 months pa lang ako dun, may mga kausap na siyang babae, ganyan. Nung tinawagan ko siya sa phone niya, hindi ko siya ma-contact. Tapos nung nalaman ko may mga kausap na siyang babae, hinayaan ko na siya. Nakipag-hiwalay ako sa kanya. Kasi po hindi naman kami makapag-usap ng maayos nun eh. Tapos nung katagalan, parang nagkaroon siya ng jowa. After 1 year siguro, ganyan. Tapos pinakilala niya sa akin yung jowa niya na yun. Nung una po okay naman kami. Tapos nung parang malapit na akong umuwi, kasi gusto ng anak ko na parang mabuo kami yung panganay ko pong anak. Gusto niya na na maging okay ulit kami ng papa niya, yung family ulit kami pag umuwi ako. Nung umuwi po ako nung January sa Pilipinas po. Nung time po na yun, hindi kami okay nung papa niya, hindi pa kami nagkikita. Tapos po nung bandang February, parang nagkaroon kami ng nagkita kami sa isang kanto sa lugar namin. Tas doon po, gusto niya akong makausap nung time na yun, kaya kinausap ko siya. Yung pag-uusap po namin na yun, parang nagkaroon kami ng connection. Ganun po, kasi nung time na yun kasama niya yung anak kong bunso. Tapos po, hello po. Nakikinig po kami, ma'am. Sige po. Opo. Tuloy lang po ang kwento. Tapos po, nung time na yun, may jowa na po siya. Ano na sila nun, parang 1 year na silang LDR. Kasi nasa Middle East din yung babae. Tapos po, di naging okay na po kami nung ka-live-in ko na yun. Pero, jowa niya pa rin yung niya, ka-LDR niya. Di pa sila nagkikita po nun. Mhm. So, ganito, ma'am. Tapos, Para mag-gets lang din po ng ibang mga kasama. So, 16 years kayo neto ni Guy, tas nagiwalay kayo hanggang sa nakakilala po siya ng ka-LDR niya. Ngunit sa gitna po ng kanilang relasyon, nagbalikan po kayo ulit. Okay po? opo. Tapos, hindi alam na itong ka-LDR niya na nagbalikan kayo. Opo. Okay po, gets. Hindi niya po alam. Tas bali po, parang tinago po netong ka-live-in ko doon sa kanya na parang kami na magkasama na kami, ganito, ganyan. Mhm. Tinago po doon hanggang po nung po kami naging okay noon eh. February po katapusan. Okay. Tapos nung bandang nung April lang na to, nalaman po nung jowa niya Mhm. na nagkaano na kami, di parang nagkaroon sila ng tawag nito, nag-aaway sila, nagkagulo sila, ganon. Dahil Kasi nga ang nangyari po nalaman na nagbalikan kayo. Opo, ang nangyari po kasi noon parang parang tinimer niya kami, ganon. Ako yung kasama niya, pero pag hindi niya ako kasama, kausap niya yung babae. Mhm. Ganon po. Tapos, parang nung time na yun, ginagawa na niya akong option. Mhm. Ganon po. Tapos nung na po, mga bandang April, katapusan, dumating po yung uuwi na po yung babae.
ay uwi na ng Pilipinas. Mhm. Magmi-meet po sila. Nagkausap sila na magmi-meet silang dalawa. Pero ang alam ko po kasi dito sa kalibin ko, eh, kami na talaga, parang ibabalik na namin yung family namin, bubuuin na namin. Ang parang nasa isip niya pala po nun, parang option na lang talaga ako o kaya yung mga anak ko, ganun. Tapos po, nakiusap siya sa akin noon na imi-meet niya yung babae kasi para daw closure ganun. Pero alam ko po noon na parang gagalawin lang niya ganun yung babae. Parang titikman niya lang daw ganun. Kasi kasi dati po tawag nito, nag-cheat na po ako sa kanya dati. Pero kaya alam naman po niya kung bakit ko nagawa yun. Kasi nung time na yun, hindi po siya provided sa amin. Alam niya po yun, sinabi ko po yun sa kanya eh. Tapos parang sabi niya, parang ganti niya na hayaan ko na daw siya na tumikim ng iba kasi ako daw, nakatikim naman daw ng iba, parang ganun po. Tapos yun po, nung nagkatikiman na sila, akala ko, iiwanan niya yung babae na yun. Ang nangyari po, nag-send nga sa akin yung babae ng picture nilang dalawa na magkasama, na magka-kiss, na nasa hotel, tas sumasayaw, ganun po. Anong reaction mo nung time na sinend sa'yo yung video na to, napanood mo? Masakit po, umiyak ako. Mhm. Kasi, akala ko hindi niya hayaan mag-send ng ganun sa akin yung babae. Tas, nung time po na nagkausap kami, sabi niya, di niya naman daw alam na nag-send ng ganun. Kasi ang alam niya, sinend lang daw po sa parang sa ibang barkada, ganun, sa ibang friend na magkasama sila. Hindi po alam nung kalibin ko na sa akin pala sinend. Ayun po. Tas po, nung parang 4 days siya nun bago umuwi eh. Inuwi niya po yung babae dun sa tatay niya po. Inuwi niya. Parang sa bahay nila, inuwi niya po. Nakita po kasi ng mga anak ko yung video na yon, yung picture. Sabi ng mga anak ko, bakit nakahubad yung papa nila? Sabi ko, hindi ko alam. Tas nung time po na nalaman ko na nandoon yung babae sa lugar po nung tatay niya, sinugod ko po sila doon. Kasama ko po yung panganay kong anak. Tinatanong ko yung babae kung bakit siya nag-send ng ganun. Kasi hindi lang naman kako ko yung nakakita, pati yung mga anak ko. Mhm. Anong sagot niya sa'yo? Wala po, tumatawa lang siya. Tapos parang siyang parang wala siya sa isip. Kasi lasing po siya nung time na yun eh. Mhm. Ano sabi ng lalaki sa'yo? Nandun ba? Opo, nandoon. Ano Sinabi sabi? ko po sa kanya, nagulat siya. Hindi niya daw po alam na may ganong video, na may ganong picture na sinend sa akin. Mhm. Okay. Kung wala bang Sabi- video or picture na sinend sa'yo, Mhm. magbabago ba yung nararamdaman mo dito sa lalaking to? O, Hindi po, kasi po, kung wala din pong sinend na yon, yung picture or video, yung hinihiling niya po kasi sa akin na parang mag-meet sila nun. Parang yun na po yung hinihingi kong sign kay Lord na, huwag na talaga siyang balikan. Kasi hindi na
hindi na niya priority yung mga anak niya. Kahit nga po sana sa mga anak na lang niya eh. Kasi hindi po eh. Mhm. So, nung dumating ka ba dun sa bahay nung tatay ng live-in partner mo, Mm. narinig ba na nagsisisigaw ka doon? Ano ba? Opo, Hinila mo ba yung opo. buhok nung babae? Anong Hindi. ginawa mo? Hindi ano po, nagiinom kasi sila nun sa may harapan. Tapos may nakaharang dun sa kumbaga hindi ako nakalapit dun sa babae. Ang ginawa ko, yung pitsil po, hinagis ko sa kanya yung pitsil na may lamang alak. Hinagis ko po yun sa kanya. Skandalo ka dun. Opo, nag-skandalo po ako dun. Tapos, Mhm. Eh di nabuhos sa kanya hindi yung po laman ng kasi, alak nun, nung pitsil. opo, nabuhos po sa kanya. Plastic ba yung pitsil? Opo, plastic po. Bad trip sa kanya yung mga nag-ambag. Oo, kasi sayang yung alak, no? Alak. Nagis ko po nung time na yun sa kanya po. Tapos, after po nun, habang nandoon ako, nakita po ako ng kapatid ko nun eh. Tapos, pinauwi na niya ako kasi parang naawa daw siya sa akin kasi parang inaano ko na yung sarili ko. Lalo ko nang sinasaktan. Nandiyan yung babae, tapos nandiyan ka. Ganun yung tingin ng kapatid ko sa akin. Mhm. Pasama ka naman, I mean, sumama ka naman dito sa kapatid mo pa uwi. Opo. Mhm. Opo, umuwi naman po ako. Pag-uwi ko po nun, siyempre, po ako ang tawag nito, magulo po yung isip ko nung time na yun. Mhm. Tapos, kung ano-ano yung pumapasok sa isip ko. Tapos may isa kong kaibigan na nagsabi sa akin na, kung ako sa'yo, i-post mo yung babae. Sabing ganun. Post mo sa lugar nila, ganito, baka may asawa yun, ganun. Kasi, parang 1 year po silang magjowa. Hindi yata siya pinapakilala ng babae dun sa parents or hindi man lang siya minamay day dun sa sa real account. Pero dun po sa dummy account, Miss S. na mamay day siya Miss Mhm. S. po. Ba't hindi mo awayin yung lalaki? Ba't puro yung babae? Inaway ko po yung lalaki. Inaway ko rin po yung yung kalibin ko na yun. Mhm. Pero Inaway ko rin. iba lang yung gigil mo nung time na yon. Opo, nung gigil ko lang po kasi nun, nasa babae. Kasi po nung time na yun, nung nag-send siya, hindi lang naman po kasi ako yung nakakita, pati yung mga anak ko. Mhm. Kasi po yung cellphone ko nung time na umuwi ako, dalawa. Yung isang cellphone po, hawak po ng anak ko. Kumbaga pag may pumasok na message dun sa dalawang account, pares po kasi nakalagin dun makikita po nila. Mhm. Kaya po pati yung mga anak ko, nakita nila yung message na yun sinend nung babae. Mhm. So, Miss S, pinost mo ba yung babae o hindi? Opo. Pinost ko po dun sa lugar nila. Mhm. Hinanap ko po kung taga saan siya. Tapos nung pinost ko po dun sa lugar nila, parang mga 1 day yata. May ibang account po ginamit ko hindi po yung real account ko. Mm. Nung pinost ko po doon, nalaman ko na may asawa yung babae. Mm. Kasi nag-chat sa akin yung mga kapitbahay, ganito. Na yung nanay nag-chat sa akin na anak niya nga daw yun. Tapos kasi ang parang sinasabi nung anak niya sa kanila or dun sa lugar nila, AI lang daw yung picture na yun, yung video na yun. Hindi daw yun totoo. Kasi wala pa naman daw siya sa Pilipinas, nandoon pa naman daw siya sa abroad. Di po kasi alam ng family niya na nasa Pilipinas na siya nung time na yun eh. Ang alam po nila, nasa abroad pa. Yun po. Okay. Tapos Tapos? tapos po parang niling sa akin yung kalibin ko na yun, nakausapin ko daw yung babae, mag-usap kaming tatlo. Para saan daw? Yung para daw magkaintindihan kami or parang siguro doon na yung time na mamimili siya kung sino talaga yung gusto niya, ganun. Nangyari yung pangyayari na yan. Opo. Ano Anong po nangyari? to?
Nagharap po kaming tatlo nun Mm. bago ako umalis po. Siguro madaling araw tapos mga madaling araw tapos mamaya flight ko na. Nag-usap po kami nun. Yun nga po. Sinong Nag-usap pinili? kami. Pinapili ko po yung ka-live-in ko nung time na yun. Wala po siyang pinipili. Gusto niya pagsabayin kayo. Oo, ang sinasabi niya po, kayong dalawa na lang kasi, parang ganun. Ano sabi niya? Nakakabastos po, nakakabastos. Ano sabi mo? Wala, sabi ko, hindi, sabi ko, na tamimi ako kasi iniisip ko na bakit ganito tong mag-isip, Mhm. na anong nangyari din eh, parang ganun po. Mhm. Kasi, kung tutuusin po, mas matanda yun sa akin ng 6 years. Dapat yung isip niya, mas pa kaysa sa akin. Kaso lang, parang yung time na yun, para siyang nabibo-bo. Di ko po alam. Tapos, nun, ako po kasi parang naging na lang ako, parang ang akala niya po kasi sa akin, tanggap Sunod-sunuran. tanggap ko lahat yung nangyayari. Di niya po alam na pagkaharap ko siya, oo, tanggap ko. Pero pag wala siya, lagi kong iniisip yun. Masakit. Kasi ang inaano niya po kasi sa akin eh, parang, nung ikaw nga dati, ganyan din ako. Parang ganti niya po sa akin yun. Mhm. Ganun. And kumusta naman yung pag-handle mo nung time na yun? Dun ba sa pagkakataong yun na dalawa kayo yung pinipili niya, na gusto niya, tatlo kayo, tapos pakiramdam mo, nabastos ka na't lahat-lahat, Mm-mm. naisip mo ba nun na bumitiw na o itinuloy mo Oh, pa rin? Inisip ko po nun na bumitaw na. Pero sinasabi ko po sa kanya na wag na lang ako kung nahihirapan siyang mag-decide. Wag na ako. Sabi ko, sige lang, kayo na lang kasi aalis ako eh. Hindi pa rin naman ka ako sure na yung puso mo talaga nasa akin. Sabi ko, hindi ako sure kasi aalis ako eh. Sabi ko, nandiyan dyan po yung babae. Sabi ko, paghatid mo sa akin, mamaya dun siya naman yung kasama mo. Yun sabi ko. Tapos, nung time po na nandito na po ako sa ibang bansa. Yun nga po, sila na yung laging magkasama. Mhm. Tapos, pag tinatawagan ko, hindi na ako sinasagot. Minsan naka-off yung cellphone. Mhm. Tapos, dumating pa yung time na dati pakiusap ko sa kanya. Sabi ko, wag na wag niyang ihaharap yung mga bata doon sa babae. Ginawa niya po, hinarap niya yung mga anak ko dun sa babae. Sabi ko, di mo na nga ako ko inanong. Ang tawag nito. Di mo na Nirespeto. ako nirespeto. Sabi ko, yun lang ako yung hiling ko sa'yo. Di mo ka ako nagawa. Sabi niya daw kasi gusto niya makilala yung mga bata. Sabi ko, kahit gusto niyang makilala, dapat ako yung inisip mo. Hindi pwede. Kaso ko hindi. Tapos po, nung habang nandito ako, kinakausap ko pa yun. Pero sinasabi ko na po sa alipin ko na ayoko na talaga kasi masakit na eh. Sabi niya po dito sa akin kasi yung babae umuwi na ng probinsya, umuwi na dun sa asawa. Tapos po, sabi, parang gusto niyang puntahan dun, yung babae. Mhm. Tapos, sa akin siya humihingi ng Advice. ng advice. Tapos, tulungan ko daw siya makarating doon. Sabi ko, ha, bakit ako? Sabi ko, hindi ka naawa sa akin. Sabi ko, kahit sinasabi ko sa'yong ayoko na, bakit sa akin mo ako sinasabi yung mga ganyan? Sabi ko, nasaksak mo na nga ako ng harap-harapan.
ako patutulong sa'yo. Tapos gusto niya, dun daw siya mag-i-stay muna. Mm-mm. Tulungan ko daw siya parang sa budget doon, yung sa Mhm. pamasahe, tapos sa pagkain niya. Sabi ko, Mm-mm. bakit ako? Pero Miss S, tinulungan mo ba o hindi? Hindi po. Inano ko na po, binlock ko na po siya kasi po sobrang sakit ni nung mga sinasabi niya sa akin. Mhm. Hindi ko na po kasi kaya. Hanggang ngayon nga po, yung ang sakit pa rin kapag nagtatrabaho ko. Laging yun yung nasa isip ko. Anong plano mo ngayon? Ano na po, wala na po. Hindi ko na po talaga siya babalikan po. Mhm. Anong na-realize mo dun sa Ganun. relasyon ninyong dalawa na natapos na? Na, na-realize ko na hindi talaga siya karapat dapat na balikan. Hindi, parang hindi siya karapat dapat na partner para sa akin. Tapos hindi siya karapat dapat na tatay para sa mga anak ko. Kasi nung umpisa pa lang, hindi na siya naging provided na tatay sa sa mga anak ko po. Tapos ngayon na kanino parang pala yung mga itsupwera bata? pa yung po. Na kanino pala yung mga bata? Nung una po, nasa kanya. Yung Mhm. time po kasi na yon, hindi niya naasikaso kasi nakapokus siya dun sa babae. Mm-mm. Na- Ngayon? Ngayon po, nandoon na po sa sa kapatid ko po. Mhm. Very good. Mm. So, hindi po kasi siya tag hindi siya nagbibigay-bigay dun sa mga anak ko. Parang sinusolo lang niya. Mhm. Mm. Ganun po. Mhm. Miss S, masasabi mo Po. bang hindi mo na mahal tong lalaking to? Po, hindi naman po kasi mawawala yun kapag matagal po yung pinagsamahan niyo eh. Mhm. Kumbaga, nandoon pa rin po talaga yung yung sakit. Pero hindi ko po alam kung kailan mawawala yun, kung kailan maghihilom yun. Mhm. Kasi po pag naiisip ko lagi, kahit anong gawin ko, kahit masaya ako, pag day off, masaya ako, pero pag uwi ko dito, yung iniisip ko. Kapag nagtatrabaho ko, yun iniisip ko. Pag nasa kwarto na, yun pa rin yung iniisip ko. Ganun po. Mhm. Naiiyak ako minsan. Mhm. Pag humaharap ka sa salamin, Miss S, Mhm. nakikita mo yung sarili mo. Anong Opo. klaseng babae yung nakikita mo sa harap ng salamin? Pag nakatingin ko ako sa salamin, sabi ko, ang tapang ko, ang tapang mo. Sabi ko ganun. Sabi ko, nagpapakatanga ka doon. Sabi niya, nakikita ko po na, meron ka pang nakikilalang iba. Hindi lang siya. Ganun po yung nakikita ko sa sarili ko. Sa salamin po. Mhm. Yes, you are worthy of love. Mhm. May value ka. Opo. Mhm. You are beautiful. Kapag nananalamin ka pa, hindi mo nakikita si Liza Soberano. Di po. Sino nakikita mo? Marian Rivera. Si Marian Rivera yan. Ako kasi dude, pag tinitingnan ko si Bea Alonzo, Mm. sabi ko, ay, para ako nananalamin Charot, may darot. Pinapatawa ka lang namin dito, Miss Opo. S. Miss S, meron ka bang gustong ibigay na Opo. mensahe? Hindi ko alam kung para kanino pero mamili ka para sa mga anak mo, para sa ex-partner mo, para sa sarili mo. Doon na lang po sa yung sa ex ko na lang. Okay, go ahead. Bibigyan ka namin ng pagkakataon para makapagbigay ng mensahe sa kanya. Tawagin, papangalanan ko na lang po siyang, BJ.
BJ. Ano, alias lang po niya yun. Mhm. Ano, BJ. Hello, BJ. Sana ano, naging masaya ka dyan sa pinili mo. Sana hindi mo makalimutan yung responsibilidad mo sa mga anak mo. Sana hindi lang puro ako yung lagi mong nakikita na andito ako kasi para magbigay sa kanila. Kasi tatay kanila, hindi lahat sa akin. Dapat hati tayo kasi ilan yun, 4 yun. Hindi lang naman ako yung bumuo dun eh, tayong dalawa. Kaya sana, para sa mga bata, pagtulungan natin yun. Kung wala kang pangarap sa mga anak mo na makatapos, sana kahit suportahan mo na lang sila sa pangangailangan nila. Kami na lang ng mga bata yung mga ngarap na makatapos sila. At sana, kapag ako naman yung naging masaya, sana hindi mo ko guluhin. Alam mo yung sakripisyo na ginawa ko dati. Halos pati trabaho mo, tinatrabaho ko. Nagiging lalaki ako. Nagbubuhat ako. Para lang mapakita sa'yo na partner tayo. Hindi ko hinahayaan na ikaw lang mag-isang nagtatrabaho. Yun lang po. Mhm.
Hello, ma'am. Hello po. Hey, ma'am, nakabigbigay ka na po ng mensahe. Mm, May mga gusto ko pa po bang sabihin? Wala na po. Medyo gumaan lang po yung pakiramdam ko. Parang nabawasan ng kaunti. Masaya po kami na kahit papano ay nabawasan po ng kaunti yung bigat ng nararamdaman ninyo. At sana magtuloy-tuloy na po no, ang inyong paghilom. Katulad nga po ng Opo. sabi nyo kanina, hindi po natin alam, hindi mo alam kung Mm, kailan ka talaga tuluyang hihilom. Pero habang may buhay, may pag-asa. At gawin mong lakas yung mga Opo. anak mo para tuloy-tuloy ka lang na lumaban sa Opo. buhay. Sabi mo kanina Thank you. matapang ka and you are really brave. Na kaya mo at kakayanin mo pa lahat ng mga pagsubok na darating sa buhay mo. Opo. Thank you po. God bless, Miss S. Thank you po. Thank you po sa inyo. God bless. Ito po. Partner. Partner. Kakalungkot lang. Oh. Totoo. Sakit sa puso. Oo, masakit talaga yung katotohanan na kailangan mong tanggapin na yung taong inaalaya mo ng pagmamahal ay kailangan mo ng bitawan. Bakit? Dahil yung taong inaalayan mo ng buo mong pagmamahal ay hindi niya kayang ibalik sa'yo ng buo din yung kanyang pagmamahal. Mhm. At yun yung pinakamahirap sa isang relasyon na pinaparamdam sa'yo na hindi niya kayang ibigay yung 100% niya Mhm. na pagmamahal para sa'yo Mhm. at pinaparamdam niya na may kahati ka. Mhm. Hindi deserve ng caller natin yun. Totoo, partner. Tsaka dun sa tawag niya, mararamdaman mo yung paghihinagpis ng isang nanay na hindi niya nakayang buuin yung isang pamilya na dapat sana kumpleto. And naniniwala ako, wala namang magulang na gugustuhing mawasak yung pamilyang naisip niyang buuin eh. Pero sadyang realidad talaga ng buhay na minsan ikaw lang yung lumalaban para sa pamilya ninyo at hindi yung katuwang mo. At yun yung masakit na katotohanan na kailangan mong tanggapin. Na kahit ano pang effort mo, kahit ano pang gawin mo, kahit gaano pa bigat yung pagmamahal na ibigay mo sa isang tao, hindi mo siya mapapanatili sa buhay mo kung hindi naman ikaw talaga yung gusto niyang piliin. Hindi siya mag-aastang asawa o tatay ng mga anak kung ang mindset niya ay buhay single o binata. Tama. Hindi mo mababago yun. Kaya napakahalaga po ng masusing pagkilala sa gagawin nating ama ng mga anak natin. Kapag naramdaman nyo na hindi ito responsable sa buhay niya at parang pabanjing-banjing lang walang pangarap sa buhay, Tama. mag-isip-isip ka. Bubuksan mo ba yung 2 hita mo para sa lalaking to? Bubuksan mo ba yung puso mo para sa lalaking to sa ngalan ng pag-ibig? And come to think of it, hindi lang future mo yung nakasalalay pag ginawa mo yun eh. It's the future of your children. Isang malaking kabastusan yung ginawa ng lalaki. Naharap-harapan. Tapos, yung mga bata walang consent na ipinakilala sa ibang babae. Dapat na pag-uusapan talaga yun eh. At maayos talaga na pag-usapan. Hindi pagpo-provide. Ano yun? Sperm lang ambag? Tama.
namang klaseng lalaki din yun. So siguraduhin po ninyo kung pipili kayo ng lalaking magiging ama ng mga anak ninyo. Piliin nyo po yung merong backbone. Yung buong buo, yung spine na kayang manindigan. Hindi yung nakaramdam lang ng konting hirap, bibitaw na. Mas matagal pa kasi tayo mamili ng tsinelas kaysa sa mapili ng partner natin eh. Tama. Kaya, kabisyo wag magmadali sa pagpili ng partner ha. Mhm. At kung sakaling nandun ka na, napili mo na talaga, nandiyan ka na, just face the consequences of your decisions in life. Minsan swertihan, pero madalas, ito po ay produkto ng mga desisyon natin sa buhay. Sana maghilom ang lahat ng mga taong sugatan. Agree ako sa lahat ng sinabi mo, partner. Mas agree ako sa iyo, partner. Alam mo, partner, iba talaga yung pag-agree ko sa iyo ngayong araw na ito. Ang bait-bait mo kanina, simula pa ng kapayapaan hanggang ngayon, dude. Mm. Sana, hindi naman tayo tuluyang mamayapa ngayon no, sa sobrang pagod. Oo, dami nating ginawa. Dami po namin ginawa. Ewan ko kanina kung napapansin ninyo sa mga nakatutok po sa live video. Sabi nila parang, ano ba yan? Parang inantok yung mga DJ ninyo. Medyo marami lang po kaming ginawa ngayon. Sumabit po kami sa jeepney kanina, dyan sa may bandang San Juan. Tama. And speaking of San Juan, kaya kami talaga naglagi dyan kanina. Meron po kasi kaming paparating na concert. At ito po ay libre hatid saya ng Love Radio. Gaganapin po to sa Sabado, June 20, 2026. At makakasama po natin dyan ang mga magagaling na performer. Katulad na lang po syempre ni Jojo Mendres, Naiba, and Aegis. At hindi magpapahuli mga kabisyo, syempre ang mga Love Radio DJs po ninyo. At bukod dyan partner, mamimigay po tayo syempre. Unang-una, ng Gold Mine Rice, Uy, Goldman Rice, ang sarap. Astron Appliances, Uy, Birch Tree, uy. and Protect. Grabe. Maraming salamat po sa ating mga sponsors, no? Opo. For making our event possible. So magkita-kita po ang lahat sa San Juan sa darating na Sabado para sa Hatid Saya Concert. Libre po ito ng Love Radio para sa inyo. And bago tayo umalis, dude, no? Sabihin lang natin sa kanila na tayo po ay nagagalak dahil marami na pong tumutulong sa mga kababayan nating nasa Gensan. Opo. Oo, sana po tuloy-tuloy po ang pagtulong natin sa Operation Tulong, MBC Operation Tulong. So check nyo po ang Facebook page para sa mga interesado pa pong tumulong sa mga kababayan natin sa Gensan na apektuhan ng lindol. Tama po. Muli mga kabisyo, maraming salamat po sa pagsama nyo sa aming programa simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Muli, sa oras natin ngayon na 12:06 a.m., kasama nyo po ang 90.7 Love Radio at kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Special shoutout to May, Miss May, Mamay. ng Operation Walang Tulog. Ayan. Operation Walang Tulog. Maraming salamat po. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin na awitin sa inyo sa Bawat Sandali by Amiel. Metro's #1 Love Radio. Basic!